Hi, Merly. Ano po? Ayan, love, palakas na lang ko onte, ah. Okay po. Ayan, sige. Merly, kwentuhan mo na ako, mahal ko. Anong maipaglilingkod ko sa'yo at napatawag po sa usapang LDR? Gusto ko lang po na mahingi ng advice kung ano bang pwede kong gawin para maayos ko po yung relasyon namin mag-asawa po ba. Bakit, love? Anong nangyari? At gano'n na kayo katagal mag-asawa? Sige, kwentuhan mo ako, mahal. Isang taon pa lang po kami, 2 taon pa lang po kami mag-asawa ngayon. Mm. Naglilingkod pa lang po kami. Mm. Tapos po, may misunderstanding po pa kami na hindi niya maintindihan po na ibig sabihin, mga ibig kong sabihin para sa relasyon ba namin. Okay, ano ba yung mga misunderstanding na yun, love? Gusto ko lang po naman po na na hindi niya ako pagmumurahan, pag galit siya, tapos hindi siya, hindi siya alis ng bahay. Gusto ko kasi niya nga, pag mag-aaway kami, aalis siya, uwi siya sa kanila. Tapos, sumbat niya lahat ng ginagawa niya. Kasi, siya daw nagtatrabaho, tapos ako bahay lang. Yung bang, inaano niya lahat sa akin porque wala akong naitulong ba na para panggastos namin dito sa bahay. Bakit ba? Dahil nagbabantay ka ng bata? Kaya wala kang trabaho, love? Opo. 1 year and 5 months pa lang po kasi baby na. Kaya tapos breastfeed pa lang po kasi di niya kasi gusto ibote namin siya kaya Hindi niya gusto ang what? hindi niya gusto na ibote ba, hindi niya gusto maggatas yung bata. Gusto niya breastfed. Opo. Okay. Tapos yun po, gusto ko naman po magtrabaho kasi para makatulong ba. Pero ayaw naman niya kasi gusto niya dito lang ako sa bahay, magbabantay ng bata. Tapos pag mag-aaway kami, pag na lahat. Pang down po ba ako kasi wala ko kasi pong matulong ba. Pero may extra naman po ako. Konti lang naman. Pero hindi niya pa makita yung mga nagagawa ko kahit konti ba. Hindi niya parating tama. Okay. Siya daw dapat susunod kasi siya daw siyang nagtatrabaho. Yung ba hindi ako pwedeng magsalita sa kanya. So, first baby nyo ba, love? opo. Gano'n na kayo katagal magkarelasyon, mahal? Bukod sa 2 years ninyong pagsasama? 2 years po kaming nagsasama, tapos bali 5 years na kaming magjowa. 5 years na kayong magjowa. So kung 18 ka ngayon, 13 years old ka pa lang kayo na. Opo. Bata pa talaga. Opo. Oo, bata pa kayo nagsama. Ngayon, saan kayo nakatira? Sa poder ng magulang mo? Opo. Tapos, siya nagtatrabaho lang, tapos umuwi na lang sa inyo. Pag nag-aaway kayong dalawa, malamang sa alamang naririnig ng magulang mo. Anong sinasabi nila? Pag nag-aaway kami, wala naman sila po dito. Kayo lang dalawa. Opo, kasi yung papa ko nagtatrabaho sa barangay, yung mama ko nag-duty ng Lake Guard. Kasi kami lang dalawa na iwan dito sa bahay. Pero hindi na nalalaman ng magulang ko. Lakas ng konti, love, humihina na po. Di rin ba po alam ng magulang ko na papagbuhatan na po ako ng kamay? Dito lang kasi sinasabi. Naku, yun lang. May pagbubuhat na ng kamay si kuya. Opo, kasi sinasabi ko sa kanya na huwag mo akong pagbuhatan ng kamay kasi yung mga kuya ko, papa ko, hindi pa ako napagbuhatan ng kamay. Pero sinasabi lang niya na wala akong pake kasi
may silbi naman ako dito. Parang yung bang, ano, tinutumboy lahat sa akin. Hmm. Okay. Kausapin mo ng masinsinan, Merly, yung asawa mo. Kung sa unang kausap mo sa kanya, kayo lang dalawa. Sabihin mo, nagsama tayo ng desisyon natin to pareho. Nagkaroon tayo ng anak kasi ginusto din natin pareho. So kung nahihirapan ka ngayon, hindi lang ikaw. 1 taon pa lang kasi yung bata eh. So bigyan mo pa ako ng konting panahon, tutulong ako sa'yo sa paghahanap buhay. Pero habang hindi ko pa kaya, kasi yung bata ay inaalagaan ko pa, inaasikaso ko pa yung anak natin, unang-una sa lahat, wag mo akong mumurahin. Pangalawa, wag mo akong pagbubuhatan ng kamay. Ito na yung huling beses na magwa-warn ako sa'yo tungkol sa pagbubuhat mo sa akin ng kamay. Yang sinusumbat mo sa akin, sige, ibibigay ko yan sa'yo. Baka siguro nga dala lang yan ng pagod, dala lang yan ng stress, dala lang yan ng pagod ka na sa ginagawa mo everyday. Sige, ibibigay ko yan sa'yo na baka fatigue lang yan, over fatigue. Dala lang ng pagod pero hindi mo minimin. So, ibibigay ko sa'yo yung panunumbat mo sa akin ng mga ginagawa at binibigay mo sa amin ng anak mo. Ibibigay ko yan sa'yo. Pero yun na yung huling pagkakataong pagbubuhatan mo ako ng kamay at mumurahin mo ko. The next time na sasambitin mo yan at the next time na pagbubuhatan mo ko ng kamay, lalayas ka sa bahay na to, pero sisigurado ko sa'yo or sisiguraduhin ko sa'yo, ipapabarangay muna kita para ma-ensure ko yung sustento ng anak ko. Naintindihan mo ko, Merly? Love, nandiyan ka? Opo, Mm-mm. sinabi ko na yan po sa kanya, pero wala lang eh, parang, Eh di gawin na natin this time around. Pumunta ka na sa second level ng gagawin mo. Kaharap ng magulang niya, kaharap yung mga magulang mo, sabihin mo sa wala kanila. po kasi, ayun lang pong March 3, namatay yung mama niya, yung papa niya, iwan na din yung, kapatid niya. Oh, so, sino na lang yung nagiging pamilya ng asawa mo? Mga kapatid, wala siya? Tito, tita, wala siya? Wala siyang guardian? Nasa, malalayo. Okay, Yung- sino kasama niya sa bahay? Pag uuwi siya sa bahay nila, kaninong bahay siya umuwi? Minsan dito, pero... Hindi, pag lumalaya siya dyan, saang bahay siya Sa umuwi? lola niya. So, ibig sabihin, may lola pa siyang malapit. Oo, opo. Yun, dalhin mo siya doon, kasama ng pamilya mo. Sabihin mo, kinakausap ko po kayo kasi gusto ko lang po maging malinaw yung lahat. Kasi ito pong apo ninyo ay nananakit ng babae. Tapos kung ano-ano sinasabi sa akin, pinagmumura ko at isinusumbat sa akin lahat ng pinapakain niya sa amin ngayon ng anak niya just because hindi ako makapagtrabaho. Para lang po alam ninyo, sa susunod pong pagbuhatan niya ako ng kamay, ipapabarangay ko ho siya talaga. Ipapakulong ko na lang po talaga siya. Manapang makulong siya, kaysa araw-araw niyang gawing impyerno yung buhay ko. Naintindihan mo ko, Merly? Takutin mo siya. Maybe it's time na hindi puro salita ang gawin mo, minsan gawin mo na. O kaya sa harapan ng tatay mo sabihin mo, pa, itong lalaking to pag wala kayo, kapal na mukha pa, pinagbubuhatan ako ng kamay. Tignan ko kung saan pupulutin niya asawa mo. I'm sure. Di po kasi yung papa ko, sinabihan na po yan ng kapitbahay namin na nagbubuhatan ako ng kamay. Kasi yung papa ko ito, hindi yung, madala ba sa galit. Yung sinabihan na po yan ng kapitbahay ko na nagbubuhatan ako ng kamay. Pero parang wala lang ba yung nagsasabi na siya pag lasing siya kasi yung papa ko di makapagsalita pag presko ba, di ko alam kung bakit. Kapitbahay mo yun eh, hindi naman ikaw yun eh. Malay niya ba kung yung kapitbahay mo eh, tsusera lang? Ikaw yung magsumbong, ikaw yung magsabi, ikaw yung humingi ng tulong. Hindi ka naman hihintindihan yan kasi tatay mo yan eh. Yung lola niya, sinabihan ko na po yun na pinagbubuhatan na ako ng kamay. Kinausap na siya ng lola niya na wag na uulitin kasi daw. Pero
Ngayon kasi malayo rin yung lola niya, nagagawa niya. Kasi Ang sinasabi ko sa iyo ay sabihan mo yung tatay mo. Bakit ka pupunta sa lola niya ng malayo kung andyan ang mga magulang mo sa bahay kung saan kayo nakatira? Mas malapit yan, love. Ba't di ka sa kanila magsabi? Mapa, pinagbubuhatan ako ng kamay ng lalaking to. Imposible naman yung mga magulang mo, pinagbubuhatan ka ng kamay sa loob ng tahanan nyo, wala pang gagawin. Ano yan sa kanya? Ano yung asawa mo dyan sa bahay ninyo, Lord? Panginoon Santo, sinasamba? Di matibag? Imposible yan, love. Sabihin mo sa mga magulang mo na pinagbubuhatan ka ng kamay ng makatikim yan si kuya or mapagsabihan yan si kuya. Kung sakasakali, love, na ang maging solusyon ng mga magulang mo ay palayasin na lang dyan, yung asawa mong yan, total, pinagbubuhatan ka ng kamay, kung ano-ano pang sinasabi sa'yo, okay lang ba sa'yo, love? Handa ka ba? Ito naman, sa Sorry, wala akong maintindihan, love. okay lang naman po na gawin ko yan tapos makalis siya. Kasi doon lang po kasi yung si baby ba. Kung yan ang gusto mong mangyari, kung ayaw mo na talaga makisama sa asawa mo, okay lang naman yan. Pero sabi ko nga sa'yo, love, second level na yan ang solusyon na pwede mong gawin. Yung first level ng solusyon na pwede mong gawin ay this time around, sabihin talaga sa asawa mo with all, sabihin na natin, seriousness you have in your body. Yung talagang seryoso, Merly, sabihin mo sa kanyang ganyan, yung huling beses mo akong pinagbuhatan ng kamay, yun na yun ah. Yung huling beses na sinabihan mo ko na masasakit ng salita at minura mo ko, dinaot-daot mo yung pagkatao ko dahil ikaw yung gumagastos sa loob ng tahanan na to sa ngayon dahil ako ay nag-aalaga ng bata ay huling beses nang manggagaling sa'yo or huling beses mo nang magagawa sa akin. Kasi next time, I'll make sure ipapabarangay talaga kita. Tapos, kapag ginawa niya uli, magsabi ka na sa mga magulang mo. Pero this time around, pabarangay nyo na yan. Magkaroon na kayo ng kasulatan, kasunduan, na si kuya ay magbibigay ng sustento sa bata, pero hindi na kayo magsasama. Naintindihan mo ko, Merly? Opo. Merly, kailangan mo magsabi sa mga magulang mo, ha? Hindi pwedeng sarili lang yan. Kasi ngayon si kuya medyo mayabang matapang Siyempre, sa kanya nang gagaling yung pera. Alam niyang kailangan mo siya Kung wala siya, wala kayong kakainin ng baby So, matapang siya. Na magsalita ng kung ano-ano sa'yo, tapos hindi ka makalaban kasi alam mong wala ka ding magawa in behalf of you and your kid. Ay, kumbaga, para suportahan ikaw at yung anak mo, wala kang kakayanan as of the moment. Siya ang meron siyang upper hand. Pero yun kasi obligasyon niya sa inyo. Huwag mong kakalimutan yan, obligasyon ang meron siya sa inyo. Kasalanan niya yan, bubuntis-buntis siya, hindi pa naman pala siya handa. Naintindihan mo ko, love? Opo. Huwag kang nagpapatakot dyan sa lalaking yan at kahit kailan huwag kang pumayag na pinagbubuhatan ka ng kamay. Pag pinagbuhatan ka ng kamay, sinampal ka, kinurot ka, tinadyakan ka, kuha ka ng kawa, ihampas mo sa pagmumukha niya. Sabihin mo, hindi ako pinalaki ng mga magulang ko para upakan mo. Naintindihan mo ko, love? Opo. Kahit gaano ka pa kaliit, kahit gaano ka pa kapayat, may lakas ka para lumaban, kaya lumaban ka, love, ha? Opo. Ngayon, meron ka bang mensahe sa asawa mo na pakayabang, pakalaki ng ulo, akala mo naman milyon yung ibinibigay sa inyong mag-ina? Anong gusto mo sabihin sa asawa mo? Gusto ko lang pong sabihin sa'yo, mahal na, sana ma-realize mo rin ba na kahit ganito ako, kahit lang ako ng bata, may nagagawa pa rin ba ako ng tama, wag puro mali, kasi nasa kanila sa mga nasabi mo. Tapos, sana magbago ka na rin, gawin yan sa akin ulit. Kasi, ginagawa ko naman lahat para ayos lang tong pagsasama natin. Gumagawa ko ng konting para makatulong lang sa'yo. Puro sa'yo. Yun lang po, magbago ka na.
Kausapin mo siya ng masinsinan, ng wala kayong pag-aaway, yung hindi kayo nagsisigawan, yung wala lang. Merely, yung isang araw lang na alam mong in a good mood siya, try mo siyang kausapin ng maayos. At sabihin mo yan lahat sa kanya. Pero this time around, wag ka na kasi magalit. Ginagawa ko na, wag nang ganun. Iparamdam mo sa kanya at ipaalam mo sa kanya na hindi ikaw yung tipo ng tao na just because siya yung nagpapakain sa'yo as of the moment, magmamanikluhod ka para lang ma-please siya. Ipaintindi mo sa kanya na lahat ng ginagawa niya ngayon, yes, you do appreciate, but it is his obligation na tulungan ka, na pakainin ka, na suportahan niyang batang yan kasi anak niyo yan. Naintindihan mo ko, love? Opo. Huwag ka patapak dyan, ate. Medyo laban-laban tayo kasi may laban ka naman, mahal ko eh. At saka ang pangit na binubugbog ka sa sarili mo pang tahanan, okay? Opo. Maraming salamat, Merly, sa pagtawag sa aking programa. Ingat ka lagi, mahal ko, ha? Opo. Salamat. Salamat po. Sa mga ama out there, lalong-lalo na yung mga first-time dad, lalong-lalo na yung mga naging daddy out of an unexpected na pregnancy, I understand na everything's new to you. Lahat ay bago sa inyo, yung pagsuporta sa anak ninyo, yung pagsusumika para sa anak ninyo, sometimes nakakapagod, lalong-lalo na kung yung wife nyo hindi pa makatulong. I get that. Kaya lang kasi, the body of a woman needs to recover after giving birth. You have to understand. A human being just came out of her body. You cannot expect her to function 100% ura-urada. Plus, kailangan pa siya nung bata as of the moment. Kailangan niya pang alagaan yan, arugain yan. Hindi naman pwedeng basta-basta niya na lang iwanan dyan. Sometimes nga hindi na alam na ng nanay kung saan niya ilulugar yung sarili niya. Kapag andun lang siya sa bahay, ang asawa niya ay nagtatrabaho, ang tawag sa kanya ay batugan. Ang tawag sa kanya ay tamad. Ang tawag sa kanya ay halos walang silbi kasi nasa bahay lang. Kapag nagtrabaho naman siya at iniwan ng mga bata sa pangangalaga ng either mother-in-law or nanay niya or mga kasambahay, wala siyang kwentang ina. Kasi hindi niya kayang alagaan yung mga anak niya. So saan niyo gusto ilugar yung babae? Saan niyo gustong ilugar yung nanay? They are trying their best to compensate dun sa mga bagay na hindi nila kayang magawa as of the moment kasi nag-aalaga sila ng bata. Katulad na lang ng sinabi kanina ni Merly. Gumagawa siya ng paraan, sumasideline siya. Habang nag-aalaga ng bata. Andyan yung mga nanay na biglang nagbebenta, biglang binibenta yung mga niluluto, yung mga binibake, naghahanap ng home-based na business. Habang hindi pa sila makapagtrabaho, may iba dyan na kahit nag-aalaga, gumagawa or gumagalaw sa online para lang magkaroon ng pera, extra money, pantulong sa asawa nila. Huwag nyo naman sana silang ura-uradahin. Hoy, mag-recover ka na, dalian mo na. Magtrabaho ka na kasi hindi ko na kaya. 'Di ba? Dapat nga, nasa utak nyo na kasi. Kaya nga importante yung planning eh. Dapat kasi nasa utak nyo na kapag gusto nyo nang magbuntis yung girlfriend nyo, gusto nyo nang magbuntis yung asawa ninyo, nasa utak nyo na merong 1 taon or 2 na hindi makaka-function or hindi makakapagtrabaho pa ng maigi yung asawa mo kasi bukod sa recovery, kailangan siya ng anak mo, kaya ikaw kailangan mong kumayod ng doble. Kung hindi man, may savings ka para hindi ka kapos every sahod. Ganun kasi yon. Kaya nga, laging ini-instill sa inyo na magkaroon kayo ng planning pagdating sa paggawa ng baby, sa pag-produce ng bata, i-plan nyo yan. Kaya nga 'di ba dinediscourage yung mga biglaang surprise, yung surprise pregnancy. Kaya nga yan dinediscourage kasi some of the couples of today are not really ready yet to have a kid. They are not stable enough to have one. So wag kasi kayo magmadali. May iba dyan kasi magaling lang sa paggawa, pahirapan sa pagpapalaki. Diba?
At kuya, kung sakasakaling ikaw ay napapagod na sa trabaho mo, naiintindihan naman yan ng mga asawa ninyo. Pwede kayong magpalambing, pwede kayong magpamasahe, pwede kayong magpaluto sa kanya ng masarap. Yung mga ganyang lambing para pag uwi nyo, nasasarapan kayo sa pag uwi nyo, okay lang yan. Pero yung isumbat nyo sa kanya na wala ka namang ginagawa sa bahay, ako na lang lagi nagtatrabaho. Oh, wow. Ang gusto mo? Gusto mo, sisihin mo yung 1-year-old. Dapat kasi kumakain ka na mag-isa mo eh. Dapat kasi kaya mo nang maglakad, bumili ng sa tindahan. Sana sinisi mo, yung bata. Kasi kinakailangan niya pa yung nanay niya. 'Di ba? Gamitin natin yung common sense natin. Minsan kasi talaga, common sense is not so common. 'Di ba? No? Para sa mga lalaki. Maybe nadadala lang yan ng frustration, pero kuya, ilugar mo. Lalo na yung tabil ng dila mo, kasi hindi din ganun kadali. Matenga sa bahay, mag-alaga ng bata, gumawa ng mga gawaing bahay. 24 hours kasi yan eh. Sa inyo may time of duty kayo, yung babae wala eh. Na nasa loob ng bahay, hindi, constant yan. Trabaho, trabaho, trabaho. Kaya wag nyo nilalang yung mga babaeng nasa loob ng bahay. Dahil sila yung dahilan why your house feels like a home.